Walang isusukong teritoryo. Yan ang matibay na paninindigan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang naging talumpati sa Singapore. Alamin natin ang punto de vista dyan ni Prof. Antonio Contreras, Professor. Magandang umaga Ang Pangulong Marcos, ang kaunaw ng presidente natin na naimbitahan at nabigyan ng pagkakataon na magsarila sa magsalita sa rila la Dialogue sa Singapore. Ito ay isang karangalan na dapat pinagmamalaki natin mga Pilipino. At ang pagmamalaki niyan ay may basehan sapagkat kita naman natin kung objective ka, makikita mo kung papaano nailahad ng Pangulong Marcos ang stance o tayo ng ating bansa. Na tayo ay may basehan. Hindi lamang panaginip o imahinasyon ang ating mga claims sa West Philippine Sea sapagat ito'y sinusuportahan ng United Nations Convention of the Law of the Sea. Binanggit din niya ang ating commitment na hindi tayo susuko, hindi natin isusuko ang teritoryo natin sa West Philippine Sea. At ang isang kontrobersyal na tanong sa kanya na sinagot niya ng sa tingin ko'y napaganda ay yung tinanong siya kung ano gagawin natin kapag merong isang Pilipino na namatay. At ang sagot niya dito kung yun ay isang produkto ng willful act, ibig sabihin hindi aksidente. So balit sinadya, ito ay isa ng an act that is close to an act of war. That is what? A close. And it was probably a red line that that country will cross. Ngayon, Eto na naman tayo sa halip na tingnan ito sa isang pananaw na we're so proud of the president. Alam mo, ang presidente hindi perfecto. Marami din tayong masasabi na mga pagkukulang siya. Wala naman perfectong tao. Walang perfectong presidente. May mga pagkukulang niya, may pagkakamali. Pero sa mga pagkakataong siya ay kumikinang bilang isang pangulong ng bansa. Nararapat naman na suportahan natin, hindi ba? Kung mali, punahin, kung tama, purihin. At dito lalo na at pinaglalaban niya ang kasarinlan ng ating bansa. Pinaglalaban niya ang kalayaan ng ating bansa. Pinaglalaban niya ang sovereign rights ng ating bansa, ang pagiging sovereign ng ating bansa. At dito hindi na pa tayo nagkakawata Kaya lang kaya nga nalulungkot ako pag nakakabasa ako ng mga komentaryo. Nasalip na makita nilang ito ay pagsasalita o pananalita ng isang pangulo na gustong ipagtanggol ang ating bayan. Nakikita nila ito na naman sa pananaw na siya isang warmonger, mendicant sa Amerika, hinahayaan na naman na tayo ay maging tuta ng Amerika. Ganun naman ang mga pananaw. Of course, it comes from the same kind of people. Ito yung mga tao na kahit maganda ang ginagawa ng pangulo, ay uunahin pa rin yung kanilang mga nakakimkim na poot o galit o tampo. Alam mo, maraming dahilan para ang isang tao magkaroon ng reklamo sa gobyerno. At ginagalang ko rin ng karapatan ng mga taong mag-criticize. Pero sa usapin ng West Philippine Sea, klaro ang tayo ng Pangulo. Walang labis, walang kulang. Dapat daw hindi sinabi ng Pangulo na close to an act of war sapagkat para tayong nang didengga. Parang warmong giring na daw. E anong ina anong ini-expect sa sasabihin ng pangulo? Pababayaan natin na may mamamatay, na may sinadyang patay, mamat sinadyang mamatay o patayin doon sa lugar na 'yon. Binugahan ng tubig na matay. Ano gagawin natin? I uh, makikiusap na makikiusap naman tayo, magde-diplomatic protest lang tayo. Hindi ito panahon para tayo magkawatak-watak. Hindi dapat natin binibigyan ng presidents ang ating tampo at galit sa isang Marcos brand. Sapagat sa tingin ko at dapat sa tingin ng lahat, inuunan natin ang interes ng bayan. There are times that we can criticize the president. We have a right. May karapatan tayong maghinampo. May karapatan tayong uriratin kung ano mga mali ginagawa. Pero pagdating sa West Philippine Sea, pagdating sa karapatan ng ating bayan, itong ginawang ito ng Pangulo sa Singapore, isang makinang at matinding ebidensya na ang kanyang sinabi ay para sa soberenya ng bayan. Walang labis, walang kulang, walang kaliwa dito, walang kanan, walang blue, walang pula, walang pink, walang dilaw. Lahat yan para sa ating lahat ng mga Pilipino. Sapagat ang kanyang sinabi, hindi para sa kanino man, kundi para sa ating bayan. Yan lamang ang aking punto di vista ngayong araw na to. Balik sa inyo dyan sa studio, Dayan. Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.